So hello guys, what's up? Kuya Axis back. So ayan guys, may panibagong content naman tayo. Ayan, dahil wala tayo kahapon content. So ngayon tayo mag-content. So yung ABP again tayo. So ayan, so kumusta ang ating Merry Christmas dyan? So ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nakatutok. Laging nakanood sa ating mga videos. And let's go, start agad tayo. Huwag tayo paligoy-ligoy. Let's go! First game. Kalaban natin dito Terminator with Best and Plant. Okay, medyo mahirap na kalaban, idol low. First game mahirap agad. Okay, so Kartamar agad tayo. Kartamar Digital Byte. Okay, try natin. Okay, sana manalo tayo sa kanyang Terminator. Yung best niya mabilis. At ay, pares kami 41. Pero muna titira siya. Mababa ang kanyang ID. Okay, may steel energy si idolo. Ayun, hindi nag-steel energy. Masakit sa kanya idolo. Aray ko, 121 162. Grabe, kunti na lang nabuhay ng tira sa atin. Grabe naman si idolo. Talaga gusto niya tayo agad bugbugin. Ang sakit mo idolo. Ganyan tayo. Ganyan. Kitry natin, baka mag one card lang si idolo. Okay, let's go. Let's go. Gantihan na to idolo. Gusto niya idolo yung ganunan ah. Gusto niya ng bugbugan. Pagbigyan natin si idolo. Iisip si idolo nung gagamitin niya. Baka mag-steal energy siya yung si idolo. Pero wala na yata card yung beast niya. Okay, nag-isip si idolo ngayon dito sa second round. So niya nag-shield dito si idolo. Okay, nag-shield lang siya. Ayun, nag-critical pa nga. Kaso hindi natin napapatay, sayang. 15 na lang ang kanyang buhay. Parehas kami ngayon 2 energy lang dito. Okay, so wala na siyang pumpkin idolo. Dalawa na lang energy niya. Okay. So try ko sumugal dito na mag one card, no. Kasi wala naman siya ng wala naman siyang pumpkin. Kaso meron siyang spicy surprise at saka so hindi siya siguro susugal to. Sige, let's go, try natin. One card tayo. Okay, sugal tayo sa one card idolo para pa may papatay tayo sa kanyang beast mamaya. Okay, tingnan natin anong gagawin dito ni idolo. Ayun, nag-steal energy dito si idolo. Magaling. Okay, nag-steal energy si idolo. 3 energy siya. 3 energy si idolo. Okay, try natin siya dito. Baka mag-critical tayo. Hindi pa naman siguro niya tayo mapapatay. So ganyan tayo para hindi tayo lagging. Okay, let's goods. Okay, tara. Baka wala na itong shield. Mapatay yata natin to, no. Okay, 150. Ay, hindi kaya patay ng natin. Pero hindi pa niya tayo mapapatay naman dyan, pak. Okay, let's go. So hindi pa niya mapapatay. Okay, so tayo pa rin una naman titira, no. Kaso nga lang stun na tayo dito, no. Sa beast card tayo titira siguro. 2 energy lang din siya eh. Baka mag to eh. Ayan, kailangan natin pag-isipan anong maganda dito. Baka mag-steal energy ulit to eh. Magti-3 card siya mamaya. Sige, ganyan. Okay, let's go. Susugal kaya sa steal energy. Ayun, hindi siya sumugal. So buhay pa tayo guys. Ayun, nice one. Nag-critical tayo, tapos buhay pa tayo dito. Makakatira tayo ng 4 cards dito idolo. So ayan, so try natin dito.
tayo isa dito, tapos tatlo dito, ano dito no, dalawa, ganyan. Okay, let's go. Tapos una pa naman tayo titira may beast natin, tapos makaka-generate tayo dalawang energy. Let's go. Natin gagawin idolo dito. So ayun nga, bang stun. Okay, tanggal stun, and then panalo tayo dito idolo. Nice one, nice combination. Doon binuhay pa niya ang ating nag-save kasi siya ng energy doon. Mali niya, dapat hindi niya sinugal ng kanyang steel energy. So ayun, una tayo tira, sure kill na natin to. Busin na natin ang ating energy, 4 energy. Let's go, let's do this. Stun. Okay, tanggal stun, and then sabog. Okay, panalo tayo first game mga idolo. Nice one, nice one, nice game kay Idol Jat. Supot ba yan? Okay, proceed tayo sa ating second game. So yun guys, na-enlist tayo kagabi, kahapon pala. Mga malulupit, hindi mga lasing na tapat sa ating kahapon, sayang no. So ayan, second game tayo, let's go. Let's do this. Kalaban natin dito si Tuto AAP mga idolo, kalaban natin dito si AB Apa. So nasa unahan ang kanyang Aqua, nasa mid ang kanyang Plant. Okay, try natin to. Ano mga laban, mahirap to kalaban guys, mga ganitong mga ganitong lineup. Okay, nag first turn siya dito. Okay, may 2 cards siyang natitira dito idolo. Siguro ano tayo dito, ganyan. Okay, ganyan tayo idolo, di na tayo pa yung patay ng 2 cards. So pag Nemo to si idolo, agawin natin ang kanyang isang gain energy. I think Nemo. So ayun, ano dito si idolo. Okay, mga ganyan dalawang natin, sayang. Okay, nagdalawang ano siya, digital bite. GG tayo guys. Aray ko, nagaw niya yung dalawang natin. So 4 cards si idolo. Napakasama mo idolo. Dapat pala pinatay na lang natin ang kanyang Aqua dito no. Okay, kasi gusto ko lang i-survive. Sige, try natin survive ulit ang ating plant dito. Okay, ano mangyayari sa atin? Okay na nga, 3 cards lang siya, nagtira siya ng isa. So hindi niya tayo mapapatay dito idolo. Ay, 4 cards pala. No, 4 cards pala dito si idolo. So patay niya tayo. Okay, pero last stand pa siguro yata tayo, mapapatay pa natin to. Binuhos niya, ala patay. Binuhos niya dito ang kanyang. So patay, talon tayo dito guys. Kasi so I think pwede tayo dito 2 energy lang si idolo. Pwede natin dyan idolo. Okay, let's go. Buhay pa naman yan kasi 2 energy lang si idolo. Wag lang mag-crit no, para naman magamit lang natin ang ating beast card no, tapos mag-generate pa tayo kahit isang card lang. Okay, patay natin dito si idolo. Dalawang critical ka, 4 cards pa si idolo dito. Ang masaklap lang dito guys, 4 energy si idolo. May card na to si idolo dito, may hindi pa niya kinamit ang kanyang Hero's Bane. Okay, at saka Switchscape. So patay na tayo dyan, patay na ang ating beast. So ang gagawin natin, kasi hindi pa siya gumagamit ng pumpkin, October Trick din. So possible to mag-Nemo siya, tail slap at saka isang tail slap, dalawang Hero's Bane at saka isang pumpkin. So intern muna tayo dito idolo. Ayun nga, dito nag-intern. So ayun, nag-intern muna dito si idolo. Okay, nice one. Yun ang ginawa niya. So ang gagawin natin dito, okay, oops, ano ba? Ay, hindi yan, ito isa. Okay, parang gusto kong gumanon eh. Baka 3 energy lang tayo ni idolo, mabuhay pa tayo. Ganyan tayo siguro no. Okay, try natin ganyan, baka mabuhay pa tayo ni idolo. Okay, sabi ko na ba, mabuhay pa tayo. Nag-ino siya, 4 cards niya, ginamit niya doon yung ano niya. Okay, sana mapatay natin, mag-critical yung ano natin. Critical please lang. Isang critical lang para sa bayan. Para sa bayan. Dito ay nag-crit idolo, sayang. Hindi pala tayo nag-isa ng energy dito, no. Sayang si idolo, marami siyang energy.
So pwede naman tayo dito tumira guys. So ganyan tayo para may attack up tayo mamaya. Yan, dalawa. So, okay, let's go. Pang, patay na si idolo. Patay ka na idolo. Okay, let's go. Tingnan natin anong kalalagyan natin dito. So not enough na yung shield natin guys, kasi 300 plus na lang ano natin. So kailangan lang natin ng solid damage dito. Pero yung kanyang shield mataas. Okay, paano lang dito natin. Wish lang natin mag-crit tayo. Pag di tayo mag-critical guys, talo tayo. Matic talo tayo guys pag di tayo mag-critical dito. Wala na tayong enough shield kasi yung damage niya mataas oh. Matataas yung damage niya, 120, 120, so apat na 120. So I think dito tatlong 120 siya, tapos 363 na lang health natin. Kahit mag-switch skip pa tayo, wala tayong palag. Ano? Okay, pag wala siyang card dito guys, pag wala siyang ano. So ayun, 88 lang, patay sa atin yan guys. So ayun is one, nice game sa'yo idolo, namatay natin siya. Bakit ka naman ganyan idolo? Kumpiyansa ka sa akin idolo, patay ka. Patay si idolo, doon guys. So ayun guys, panalo ulit tayo sa second game sa kanyang APA strategy. Inapakan natin. Okay, nice game sa'yo idolo. Second game, proceed tayo sa ating third game mga idolo. Okay, let's go. Okay, third game na tayo dito yung mga idolo. Kumikinang. Okay, yung bastos ni idolo. Ang bad mo idolo. So yung EBP din si idolo, maganda ito. Maganda yung kanyang, gusto ko yung mga ganitong ano, mataas yung shield na aqua. Okay, ano. Okay, shimprick. Tapos nagkakaroon siya ng plus attack. Naisaan tayo dun sa kanyang plantito kanina, na steal tayo ng kaninang second game natin, pero hindi tayo nagpaano do, patinag no. Okay, dito na gano si idolo, nag prick si idolo. Grabe naman si idolo, sakit niyan. Bakit ka naman ganyan idolo? So dito si idolo, sasabayan natin ng bugbugan. Sasabayan natin ng bugbugan ni idolo. Okay, patayin niya yung ano natin, patayin ko rin yung kanyang plant no. Patayin yung plant natin, patayin ko rin plant niya. Okay, inubos niya kanyang shield dito guys. So wala siyang ano mamaya. Wala siyang ka item. Inubos niya ang kanyang pure energy. Bakit ka naman ganyan idolo? Okay, may pure energy tayo mamaya guys. I'm sure ano dito si idolo. Critical. Okay, magano dito si idolo, mag-i-intern no. Mag-i-intern dito si idolo. Okay, so mamaya 4 energy siya. Okay, magpo-4 energy na dito si idolo. So magpo-4 energy si idolo. Gagawin natin dito, i-3 energy natin si idolo. Tapos mamaya mapatay man niya tayo dyan. Okay, may 2 energy tayo. I think mag-ano to eh. Anong gagawin natin? 4 energy. Okay, mataas din kasi damage. Mamatay din tayo pag ganun, mag-intern tayo eh. Ito yung mag-shield up to. Mag 3 energy lang siya, shield up. Pero try natin, let's go. Yun lang magagawa natin eh. Ayun, nag 4 energy na dito si idolo. Okay. Patay ba tayo? Patay niya tayo idolo. Okay, patay na tayo. 2 energy na lang si idol oh. Si shield up lang to eh. Sana mag-crit lang tayo dito guys no. Pray lang natin mag-crit tayo. Mataas pala shield dito ni idol oh. Dalawang balik niya tayo guys. Okay, shield up siya ngayon. Tapos may wala pala tayong laban guys. So dapat pala nag-intern na lang siguro tayo. Pero good, ganun din kung ano tayo. Yun nga, nag-shield up dito si idolo. Mamaya 3 energy si idolo no. Pang critical ka naman pre. Hindi talaga critical pre. Okay, magaling si idolo, magaling. Wish na lang natin dito guys, ano tayo, last stand. Pag mag last stand tayo, sarap.
Wala na. Hindi na nag-last stand mga idolo. Talo tayo third game. Magaling si idolo, magaling. Okay, fourth game tayo guys. Proceed sa fourth game and the last game. Okay, pang last game natin mga idolo. Magaling doon yung kalaban natin. Magaling. Maganda kasi yung ano niya guys, aqua. Ganda talaga aqua na ganun. Gusto ko yung ganun na aqua. Mahirap. Mahirap kalaban. Okay, let's go. Enter tayo dito. Yun natin, in turn. Okay. Gagawin dito ng idolo. Baka mag-shield tayo dito. Mag-ano siya oh. Mag-switchscape. So, intern na lang tayo. Let's go. So, ay ano si idolo yan. Sinasabi ko mga idolo. Nagdalawang ano si idolo. Nagdalawang October trip. Tapos, nag-switchscape siya. Namamatay sana tayo ang aqua natin kung nag-shield tayo. Ngayon, mag-shield na tayo guys. 3 energy si idolo. Okay, mag-shield tayo. 3 energy si idolo. 3 energy dito si idolo mga idol. So possible mag 2 energy lang siya. Okay, mag 2 energy lang siya, kunin natin yung isa. Okay, di ba? Ayun nga, nagano lang. 3 energy siya pero okay, ginamit niya yung kanyang isang ano. Okay, buhay pa tayo dito, guys. Buhay pa tayo diyan. So makakapag-heal pa tayo and then ano natin yung kanyang ma-steal natin yung kanyang isang Nemo, no? Kukulitin natin dito si idol hangga't wala pa tayong item sa ating ano, wala pang card yung ating beast, no, dito. So ayun guys, so may ano na tayo dito. Patay na natin si idolo dito siguro. 2 energy si idolo, di pa niya tayo mapapatay. Okay, try natin yan, mapapatay na natin siguro kasi may carrot. Wala naman siya October treat, no. Okay, may carrot hammer naman yung natin plant. Patay natin siya kahit mag shield siya, no. Wow, nagdulang mo. Doon pa pagkadusarap ng idolo. Matatagusan pa dito ang kanyang aqua dito. Matatagusan ang kanyang aqua guys. So hindi niya tayo natira. Okay lang. 5 energy pa tayo. 7 energy tayo mamaya. So yun, let's go. Masarap yun idolo. So papatay na natin dito ang isang aqua niya sa harap. Kahit mag shield siya ng mataas, ano, patay natin yan. Okay, let's go. Patay na kanyang mga aqua dito sa harap. Okay. So mayroon siya ditong inubos siya kanyang 3 energy dito. 4 energy siya, nagtira siya ng isa. Okay, 3 energy si idolo dito. Okay, ibigay natin yung kanyang ating beast, ano. Ibigay natin yan sa kanya. Okay, mamaya tayo babawi. Okay, 3 energy ulit siya mamaya, idolo. Buhay pa ba tayo? Last stand pa tayo. Last stand pa tayo idolo. Okay, mag-heal ulit to si idolo, ano. Ayan natin siya dito mag-heal na mag-heal. Madami naman tayo energy guys, so okay lang. Nakauna naman tayo titira sa kanya. Okay, din natin 4 energy dito si idolo, 4 energy. Pang patay si idolo. Ay 4, may 4 pa natira guys. Nag-heal lang ng isa. Patay kay idolo, madami tayong energy, no. So ayun, panalo tayo sa ating fourth in the last game. Maraming salamat sa inyong panunood. So see you in the next video again mga idolo. Panalo tayo mga idolo. So ayun, maraming salamat po sa inyong panunood. Naubusan siya ng cards dito ay nag-surrender na nga si idolo. Ayun guys, panalo ating fourth game. Ayun, so 3 wins tayo in the 4 games. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may nakuha tayo mga idea dito sa ating mga petiks, no? So kung nagustuhan mo ating video, kung bago ka pa lang sa ating channel, baka naman subscribe mo na yan, idolo. So yan, maraming salamat sa lahat. Advance Happy New Year. Merry Christmas sa ating lahat. Kuya Axie ulit is signing out. Bye bye, see you in the next video. Babu.